What's up mga busing, nandito na naman tayo sa ating panibagong video natin ngayon. No? Ito pala yung NK300 na nakuha ko sa Kawasaki Constellation Motorcycle City. Yan, ito, isa sound check natin to. Yan. Stock exhaust yan. Yan yung tunog talaga niya. Okay, ng CF mo. Yan. Kaso nga lang, ang problema ko dito sa NK300 na ito, yung busina niya nandito nakalagay. Kung iano mo, sobrang layo. Sobrang layo. Yan. Yan, no? I-try nating i-rev to. Yan, no? Naka sports mode siya. Click mo lang to. Yan. Kung sino po mga taga Cebu dyan na may NK300, comment down below.